Magandang umaga mga ka-farmers. Ako po si Engineer Gay Hidalgo Pabines, dating Director and President ng Camarines Sur 2 Electric Cooperative. Nag-serve po ako ng 15 years sa kooperatiba. Sa ngayon po, kasalukuyan akong may negosyo na ang trade name is Milaor Soya Food Products na sinimulan po sa training na isinagawa ng ATI, Agricultural Training Institute, Regional Office number 5. After the training, nagtanim kaagad ako. Then, pag-harvest, nag-start na ako magluto, nag-trial and error because out of the training, hindi naman ibinibigay talaga lahat ng sikreto. Nagkataon na meron noon na Bicol Natural Organic and Product Expo na ginanap sa Robinsons. Na-invite ako doon. That was my first exposure to exhibit my products. Ang nagkataon po na successful naman, blockbuster naman yung booth namin. Although madalian lang ang preparasyon, naging successful naman po. And I was one of the tong exhibitor na nag-share ng aking experience. Pagka-training, nag-trial na talaga. Sige na ang luto namin. Ginawa ko na yung soy milk, soya milk, taho, tofu, soya lac, yung Cerelac para sa bata, pwede naman sa matanda, just add water or fruits or whatever. Ginawa ko na yan, ukoy, marami pong recipe ang soya. Nag-trial na ako dyan. But during the expo, doon na kami nag-start pagtinda. Actually, accidental lang yung invitation sa akin eh. Nakasama ako doon sa trainees ng mga ATI personnel. Accidental lang yun. Pinatuloy ko na yun. Consistent. Right after training, nagtanim, nagluto, tapos nagtitinda na. Tamang-tama lang dahil ako retire na. Nakatulong sa amin ang pag-train ng ATI kasi tinuruan niya kami kung paano pagtanim, tapos anong gagawin pag post-harvest, paano ang pagluto ng taho, tofu, soy milk, at saka mayroon pang yung ukoy. Yun lang ang tinuro sa amin doon. Yung the rest, kami na nag-experiment. Pagkatapos ng training, nag-ani na ako. Siyempre, kailangan mo ng materials, mga equipment. Nagkataon na kailangan mo dyan ang blender, kailangan mo ang mga grinder, sterilizer, yung mga basic lang. Which na-produce ko naman. Ang hamon, pag-ani namin, yung una, tag-ulan, mabuti na lang naggawa kami ng plat. Kaya medyo ang soy namin hindi na ng tubig. After nag-ani, ang naman namin, wala kaming thresher machine for the soy milk. Wala kaming dryer. Wala. Talagang mano-mano lang. In fact, ang paggawa ng plat by asada lang. Manual. No cultivator whatsoever. Mula na magsimula ang negosyo, nagbago ang buhay ko. Why? I am sick with diabetic. Mahina na po ako. Pero naging active ako dito, parang naging exercise ko ito. Ang isip ko naging busy. Sa akin, nakatulong ito sa physical ko and then nakatulong din sa, alam mo na, syempre may kita naman. Kahit kaunti, meron naman na negosyo talaga. Nakatulong din ito sa community namin. Kasi may nag-o-order na sa akin by online. In fact, meron na ditong rider na nagpipick up. Isa pa pala na problema na baka matulungan pa kami ng ATI, yung shelf life ng product ko because I do not use preservative. Gusto naming maturuan kami kung how to extend the life of ang ginagawa namin. Ang target ko itong mga daycare center ng Milaor, 25 yan. Kausap ko na ang MSWD. One of their menu sa feeding is soy milk, whatever product about soy. Because soybean is rich in nutrition, protein, substitute for milk. As of now, mag-i-start ang feeding nila sa July kasi tapos na. Sabi ni MSWD, by July, mag-start na kami mag-supply. Siyempre, plano ko rin mag-expand ng aking maliit na negosyo. Pero siguro, kailangan kong mag-add ng mga equipment,
yung pang-anuhan na, malakihan ng pang-volume ng, kasi talagang ine-expect ko, kasi meron na talagang nag-order sa amin na halimbawa, merong meeting, may occasion, may kung anong event, meron nang nag-order sa amin. ATI, maraming salamat. Sa inyo namin natutunan ang lahat. Pagtanim, pag-produce, pag-process, and ito na, nagtitinda na kami. Kung hindi lang sa inyo, wala kaming negosyong ganito. Kaya ang masasabi ko, maraming salamat ATI. Mabuhay kayo at sana patuloy ninyo kaming gabayan, turuan, kung ano pang kulang naming dapat matutunan. Maraming salamat.